O sige, pang stand mo na tong tubig or ano. Hindi kita mo nga. Okay lang. Tapos makiki-upload na ako sa internet yung bilis. Suso ka? Miss ka to? Parang ano lang, niluluto ko. Ngayon, alam ko yung sauce na yan. Kung paano gawin. Paturo. Pangit yung sauce ko gumawa. Ano lang yan, toyo, sesame oil. Yung sesame oil na yan eh. Yun talaga laging ginagamit ng Koreano. Saka ng ano. Tingnan mo pa na itsura, nakaharang ba sa lens? Yan. Yan parang di ka alanganin. Sesame oil, toyo. Sabi sa ito may oil nun. Asukal. Pero usually wag asukal. Dapat honey or maple syrup. Mahal nun? Meron ka. Ako lang gumagamit. Ah, sarap. Sobrang alat ng longganisa kahapon. Sarap na ito. Mamaya gagawa ka ng sauce ng ano. Hindi lang. French fries. Pag-eksperimentohan mo ng pagkain, okay lang. Ikaw yung food tester ko. Okay lang sa akin maging ginitig eh. Grabe, naalala ko yung niluto ko, di ba sabi siya magluto ng french fries. Niluto ko 3 batch. Marami yun. Dami. Inubos ng ate ko. Ah, sabi ko, tira mo ako. Hindi ako tinira. Baka wala kang maluto sa akin fries mamaya. Dami nun. May isang pakpang ni bukas. Iba pa yung batch sa pack? Ha? Iba pa yung batch sa pack? Pares to. Sabi mo kasi 3 batch yung niluto mo eh. Ganit, basta yung isang pack, ganito. Kalahati nito. Loko yun. Ganun. Marami punong-puno. Hindi ko mauubos yan. Dadaanan natin mamaya. Kanin. Dadaanan natin mamaya yung inidor. Race ka po. Gawang Taiwan to eh. At least hindi China. Technically China. Depende kung sino kakausapin mo, either China o Taiwan yan. Si China, makausapin. Pero huwag ka masyado sa China, parang may microchip pala sila nilalagay. Para ano? Oo nga sa monitor, no? Para yung Hindi sa server nila nilalagay. Ha? Di ba nagmamanufacture yung mga US na mga servers? Doon sila nagmamanufacture sa China. Nagdadagdag pala sa schematics ng maliit na microchip para ma-read yung mga data. Basta naglalagay sila ng napakaliit na microchip na pwedeng ng parang pag pinasok mo na pwede ka na maglagay ng bagong phone. Napanood ko kasi sa TV yung monitor merong microchip something na pag mag-i-input ka sa form ng mga account number, mga password, nare-record sa mismong monitor. Monitor mismo? Oo. Grabe yun eh. Di ba dapat dumaan mo na sa CPU yun? Hindi. May capturer yung monitor. Tapos nade-decode yung Wow. ini-input. Kakatakot naman yun. Kaya nga eh. Mga Chinese talaga eh. Nakakatakot Usually sa mga computer shop daw, ganun eh. Kaya iwas sa computer shop talaga eh. Kaya huwag ka makikipag-transact sa computer shop, dapat sa bahay. Tapos naka-incognito pa. Hindi ako nag-i-incognito kasi ako yung balance eh. Ako incognito. Lagi ako na-incognito, lalo na pag nag-ano.
Pag bangko. Pag Facebook. Ang dami ng dalawa pero makikain pa rin ako sa inyo. Ayoko nga kumain. Huwag na lang kain sa bahay. Nananaba na. Bukas, Alam luluto mo, ko sumasakasa marami. mo na lang yung buto. Bukas luluto ko marami. Buli mo pa. Lasagna. Magpipizza daw bukas eh. Ako, di ko alam lulutuin ko bukas. Pizza. Lasagna. Huwag mo na mga indutin. Ayoko ng lasagna iluto ng mama ko. Gusto ko yung lasagna na ano eh, dry. Alam mo yun? Ayoko yung... Alam mo yung... Anong gusto mo yung dry o yung creamy? Yung dry kasi pag hiniwa mo, tapos pag kinain mo, hindi siya ano, hindi siya hihiwalay. Yung creamy, madaling hiwalay. Di ko alam eh, bihira ako maglasanya buong buhay ko eh. Hindi, yung pagpalagay natin lasagna ng Greenwich. Ganon. Tagal ko na rin naglasanya ng Greenwich eh. Bihira kaya maglasanya buong buhay ko, kaya wala akong basihan masyado. Sa baro, hindi ka naglasanya. Pero pag kaya mo ng lasanya, most likely baka masarap na ano. Ano chip? At makunat? Patatas din kakainin natin mamaya. Ngayon. Potato wedge ata tawag doon. Ay, hindi potato wedge yun. Chips lang talaga, na makapal. Tatlo yan? Hindi, dalawa lang. Ba't parang dalawa yan? Ano, may wing din to? May Black Wing Dragon. Magkano yan? 99? Hindi, 165. Okay. Ganyan kaya ako yung kumain sa labas. Tokyo ka na lang. Ay, namakain sa Tokyo. Karagi. 60. 70 lang naman karagi ah. 90 pag may gani. Alam mo ba, simula nung umalis si mama, halos puro ano, inubos ko yung rep. Market ka. Ha? Market ka. Nga eh. Baka yun yung gagawin ko eh. Sa Sabado ko nang gawin. Kung ako yun, puro tokwa gagawin ko. Ha? Puro tokwa. Tokwa? Hindi ako marunong magluto tokwa eh. Pinilito ko parang hindi ko maalam gagawin. Hindi. Tokwa. Kaya kasi oyster eh. May oyster sauce kayo. Gano'n ba kalaki? Dito. Grabe yung pinsan nila mama sa ano, sa Ilocos, kinatay nila yung kaso. Bakit? Hindi ko alam. Kinatay is kinain. Sa Baguio, uso yun. Pinsan ko rin, ganun. Trauma yung ano. Ito ba yung sinasabi kong driver na tito ko na nagloloto? Trauma siya nung narinig niya yun. Uso na yun. Uso sa ano yun? Sa Northern. Oo nga sa Baguio, di ba? Di ko naman alam na pati aabot sa kamag-anak namin. Eh, kasi after pumunta ako, ginakawak-hawakan ko pa eh. Yung manok namin kakatayo. Okay lang yun. Ayoko talaga na native na manok. Ay, native ba yun? Matigas naman yun. Ayoko nun. Mamaya, machok pa ako dun. Sabi ko nga, Experience ko sa native manok sa Ilocos, ano, matigas yung laman eh. 3 babae, 1 lalaki.
Himala, nabuhay yung lalaki. Wala naman silbi yun. Hindi ko alam, pansabong. Pangitlog. Baka mahal lang bayaw mo yung ano, yung pangsabong mo. Mahal nga ng bili, 300 isa. Mm. Pero yung isa bigay. Mm. Tumitingin ako ng mga post ano, sa Facebook yung mga ano, yung mga tatay doon nila, mas mahal doon yung mga pangsabong kasi sa anak nila. May Pag vitamin. natalo, pang bitinola, sinampalukan. Ganun lagi eh. Sige, tapos sasabihin ng tatay, oh. Sige, pangsabong ko sa linggo. Tawang-tawa ako eh, ang dami ako post eh. Naka 20 minutes ka na, talo ka na kaya no, What's Tony? Hindi ko kaya yun. Pwede ka sa 20 minutes? 11. Ang gagawin natin sa setup natin niya mamaya. Okay. Feeling ko, ewan ko, magbubutas ako. Oh, please, wag. Bakit may naiisip ka ba? Unless yung, ay, may naisip ako, Sabi mo na. mamaya. Mahirap explain pag di mo nakita. Saka kailangan makita doon. Siguro yung ano, hindi sabihin ko na lang, baka magets mo. Yung CPU ko, yung unit ko, tataas ko na lang, malapit sa monitor. Malapit sa kama. Okay, gets ko. Di ba may ano ako dun, patungan. Doon ko na lang ilalagay. Pero kailangan ko pa rin makita kasi ano parang... Kasi ang pangit kasi ng ano sa babae, saksakan eh. Ang kalat. Oo, makalit nga saksakan mo. May isaksak pa ka mamaya. Oo nga, tama yun. Para makikita ko yung ilaw. Para kita yung ilaw. Nagbiblink. Hopefully, yung port nasa kaliwa, hindi sa kanan. Hindi mo nakita? Hindi ko rin nakita. Pero ano eh, sa standard, sa likod. Ayaw sa likod. Naalala ko na sa likod. Nainis pa ako pag magkasama kapatid ko tsaka yung bayaw eh. Sobrang dandi ba? Lalan ng music. Ano? Parang ganyan. Parang mo kasi ng bandori, baka magbandori na yun. Alam ko, ano, binigay pa ng kapatid ko yung wifi password. Hindi nag-ati pa kayo. Ha? Ako nga, pag kuya ko, nag-music, YouTube pa, ang arte, ayaw man lang kahit Spotify. Tapos naka 720p pa. Music lang habang nag-aaral 720. Okay, 360p ah. Hindi mo Kaya ba nga eh, tinitingnan? wala na kang animation, 720p pa. Nakagaya lang, picture lang. Parang pinapakinggan ko kagabi Grambo. Picture lang. Pero naka-auto Kailangan ko ulit punta ng Ilocos, 16. Kailangan ko punta ulit ng Ilocos. 16 siguro. Hingi ka tissue? Dami kamay ka. May hugasan doon. Pause mo na yan. Ha? Stop mo na.